Bakit? Stay pa ka mo. Dili mo lang mo dadali ng eskwelahan na. Stay pa mo ba? Stay pa ka lang. Oy, hindi ka tapit mo na yun. No? Stay din na. Alis mo ka lang. Boom! Ito mag-stay pa ka. Stay mo lang eh. Dali tayo na. Dali pa ka mo. So, ang galaw nila sila. Baka nila. Mag-train ka. Maganda rin yung turning guide, ha? Ito, nakatama nila mo. Nakabak ka sa turning guide. So, bakit? Set! Para di naman saan tiyampa. Masteron. Ready? Close stand. Ready? Change. Kayla. Luansi. Jericho. Set! Go!
muna. Set! Sija! Go! Close touch, guys! Close touch! Right go, close touch! Tapos pa, go dito. Go pag mag-style ka, sana ma-apply mo yun, ha? Sheila, bulit sa'yo mo, bulit.